sila nga ano operasyon kung na ano malikon malika upay yun salamat liwat sa nag-sponsor kaniya dara ako dito nagulog sa Marlon, ayaw la kawad isang pag-asa kaya mo iton adi kami kung ano man ang problema adi kami adi aning pamilya. Welcome back mga kachapsoy. Naalala nyo ba si Mang Marlon Adarayan, yung amang ating tinutulungan sa Barangay Gilawang, Northern Samar? Ngayon po ay magbibigay po tayo ng update sa kanyang kalagayan. Makaraang siya po ay madala po sa Maynila para sa kanyang pagpapagamot. Pagkaraang lumapit sa atin ng pamilya para manghingi ng tulong na matulungan silang makahanap ng maaaring makatulong kay Mang Marlon sa kanyang pagpapagamot, ay kaagad tayong kumilos upang maghanap ng taong maaaring makatulong kay Mang Marlon, lalo na sa kanyang pagpapagamot sa kanyang karamdaman. Sa kabutihan ng Panginoon at sa kabutihan na rin ng mga puso ng mga taong nagmalasakit kay Mang Marlon, ay kaagad tayong nakahanap ng tunay na may malasakit at puso na tutulong sa kanyang pagpapaopera o pagpapagamot sa Maynila. Bago tayo magpatuloy, gusto ko pong i-shoutout yung ating sponsor, si Ate Evelyn Vergonia. Shoutout sa iyo, Ate Evelyn. Napakabuti po ng inyong puso at sana po ay lalo kayong pagpalain ng puong may kapal. Muli, maraming salamat po sa inyong agarang pagtugon para po matulungan si Mang Marlon na mapagamot po sa Maynila. Thank you so much. Nitong linggo, November 20, 2022, ay nabiyahe na po papuntang Maynila si Mang Marlon kasama ang kanyang asawa at kapatid para magpagamot. Bagaman hindi na po natin naabutan ang ating pasyente na tinutulungan dito sa Barangay Gilawangi, Lawang, Northern Samar, ay nandito tayo para kausapin ang kanyang anak pati na rin ang kanyang iba pang mga kapamilya. Ito po ang higaan ni Mang Marlon, maaliwalas at malinis na. Bagaman saksi po ito sa 3 buwang pagkakaratay niya rito. Dasal natin na sa kanyang pagbabalik at paghiga rito, siya ay isa ng malakas na padre de pamilya na magiging sandigan ng kanyang buong pamilya. Naman nun yan yung mga kuan, ang wish niyo kan tatay? Mag-upay, okay. So ayan ang wish po ng mga anak na sana po ay tuluyan ng gumaling at humaba pa yung buhay ni Kuya Marlon para humaba din yung kanilang magiging samahan nila dito at bumalik na po yung kanilang masayang pamilya. So, may mensahe mo kay Ate Evelyn, yung ating sponsor. Salamat sa pagpauling na daw. Salamat sa ayan. So sa atin pong sponsor, ayan, shoutout po sa inyo. At sana po ay dumami pa, marami pa yung inyong maabot ng tulong ninyo at ng inyong kawang gawa. Sana po ay lalo kayong pagpalain ng puong may kapal. Nandito po tayo ngayon sa bahay ng kapatid ni Kuya Marlon Adarayan. At ito po yung kanyang kapatid, ate ka, no? Opo, ito po yung ate ni Kuya Marlon. Nandito po kasama po natin. Ate, ano po pangalan natin, ate? Maricel Adarayan. Ayan, siyempre ka Adarayan si Kuya Marlon. Alam mo maging parang. Lalo naman maging lipata. So ayan si ate Maricel Adarayan. Nandito po si ate. Kukuha na lang po natin ng kaunting pahayag tungkol po sa napakalaking biyayang ito na dumating kay Kuya Marlon at sa kanyang pamilya. Ate, nung malaman ninyong may karamdaman si Kuya Marlon, ano po yung unang sumagi sa inyong isip o naramdaman ninyo? Siyempre nga, kung saan kay kami wala man, hindi mo na naman na tanan, pero kung saan ka-Korean yapon, pangabong ito tugla sa pagkaon, marami sa mga hindi. Pasalamat kami na may yapon sa kanya nakakuha kayo. Buo ka na lang, mga tanong nga. Buo ka rin. Patunayan sa mga gobyerno. Ate, nung nabalitaan ninyong may paparating na tulong para kay Kuya Marlon, ano po yung unang naramdaman ninyo? Malipayo kay ano mga tuwan na mayroong gihapon ng bulid. Ayan, sobra po si ating natuwa daw dahil
sa wakas, sa tagal-tagal ng panahon na naghanap sila ng maaaring makatulong sa kanila, kahit po sa sa gobyerno, lumapit na dito sila. Sa wakas po ay nakahanap po tayo ng taong magmamalasakit. Sigurado ate, nung nilalabas ka na si kuya, mangiyak-ngiyak kayo ano? Kaya makuha na niya ako siya sa ina nga kuwan panahon nga. Pagkakaalam ko ate, 2 buwan ano? 2 buwan nang nakaratay, 3. Mantakin nyo yan mga kakapsoy, 3 buwan na daw na nakaratay si Kuya Marlon doon sa sa kanyang higaan. Tapos sa wakas ngayon na na siya, nalugka. Nalugka. Ano bang Tagalog na nalugka? Basta na na siya, nahapwat na siya doon sa higaan niya. So ayun, thank you so much. Ate, message niyo po kay Kuya Marlon, sigurado mapapanood niya po ito dahil ipapanood po ito ng ating sponsor sa kanya. Marlon, pangajila nga ang operasyon, kung na ano man dito, malikaupay. Yun, salamat liwat sa nag-sponsor kanya. Dara ako, dito nag-ulig sa ako. Ayan, nagiging emotional si ate. Kaya nga nagpapatawa ko pero nagiging emotional pa rin si ate. Ang pangalan po nating sponsor ay Evelyn Diasis Bergonia. So ayan, si ate ay tunay pong nagpapasalamat kay ate Evelyn Diasis Bergonia. Maging ako man po ay tunay pa akong nagpapasalamat dahil hindi ko po lubos maisip na sa dinami-dami po ng hiningan po natin ng tulong, siya po ang kaisa-isang sumagot. Sinasabi ko po, bumaton. Mabuti na lang, naisip ko yung Tagalog. Siya po yung kauna-unang sumagot at siya po yung tunay na tumulong. Bagaman doon po sa mga nagbigay ng financial, maliit man po, bagaman maliit man po ito, maraming salamat po sa lahat po ng mga nagdasal kay Kuya Marlon, sa lahat po ng nag-share ng video, sa lahat po ng nanood, nag-like, nag-heart, nag-react, sa lahat po ng nag-comment, nagbigay ng panalangin. Thank you so much. Sa ngalan po ng pamilya ni Kuya Marlon, maraming salamat po. At isa din po, gusto ko pong ipakilala yung taong lumapit sa akin para si Kuya Marlon ay mahanapan natin ng huwag ka munang lumapit, hindi pa niya tawag. Joke lang. So, siya po yung taong lumapit sa atin para matulungan si Kuya Marlon na mahanapan ng sponsor at kakilala po natin si Ate Ninia. Ano pilido? Version. Ha? Version. Si Ate Ninia from the red corner. Ate Ninia Verson. Palakpakan. Sige. So Ate Ninia, nagbigay na si Ate Maricel ng mensahe sa ating sponsor. Thank you so much dahil kinuntak mo si Maestro Waray. Ako naman ay handang tumulong sa abot ng aking makakaya at sa wakas, pasalamat tayo, nakahanap tayo ng tutulong na kay Kuya Marlon. So ngayon, ano naman po yung mensahe ninyo sa ating sponsor? Okay, ma'am. Ginarakumoy po nga salamat sa inyo bulig sa amo para kami man maano sa iyo, mahibalos, pero pangadji po namo ibabalos tala sa iyo. Sa Maestro Waray, apit ka sir sa amo pangadji. Kuya Marlon, ayaw la kawad isang pag-asa. Kaya mo iton. Adi kami, kung ano man ang problema, adi kami, adi aning pamilya. Ma'am, tagal ka pa kong kasing halawa, kinabuhi. Kung taman, dadamo pa ni mabuligan sir. Saan imong padayon niya pagbuligan. Salamat ma'am, salamat ni Darako po. Ito po ang aktual na kuhang video habang ibinabiyahe si Mang Marlon sakay ng ambulansya papuntang Maynila. Sana'y patuloy nating ipanalangin ang kanyang lubos at agarang kaligtasan sa anumang operasyon na gagawin sa kanya ngayong parating na January 2023. Muli, sa ating sponsor kay Ate Evelyn Vergonia, maraming salamat po sa inyong napakabuting puso at tulong para kay Mang Marlon.